Bagianan biasa mga guru ayo. Totoo siya wakati si Sarip pada mahalang na yung para tiyawan na yung tiyawagan. Kaya bakit tubusin niya ang rasi na so may profesyon. Piyaga na daw. Upang makapropa nagyang kananapakay sa at ino kapagad na wala ko dunia na simbagatan mo sangkot wakya simbagatan ron. Na upang makapagkaraya ng aninalitan makakan, kandidat, kadra, kambalay, na upang makasumata o kanong radyo na mataganan esplater. Ino kapag na wala ko dunia na totosin kadari ayang kauntolian na ino ka inadun wala ko dunia kaad na misyon. Apakipon kada makarkawala ko dunia. Nagyari ang pagalita ng misyon na miyang kapanagpanadaya galaw. Bagay sa Margan, ang tunaw ni misyon. Na upang makapagkagana na ayang misyon, apakipanggalaba karakatan wala ko dunia na so agama. Na ayang misyon, apakipanggalaba karakatan wala ko dunia na simba ko Allah. Natabiya sa mga ulama ini na ayang parateya oron na inumaaloy so simba kagiyuto dun ni agama na umaaloy so agama nagiyuto dun ni simba. Maliligad yung mialoy tano ayang busaki adnar kawala na pakipanggan bakarakas agama na totosing kanyang kayak iprupan tanron na para kekuan kasaguna na suti umangawata amarunong ka kumilais tulad si manan yan kakilatis ka aginawang ka itama na paguruga na paguran ng panoy aping genap na panurabat tumiyuntot lang ako ba sa mga dako sa kapilipatan ali na dunay kaya butuarin na tapos ka aginawang kaintanan ang ligil hindi kaniyagang galubag ako kailangan na yan na may wigtan mo akal kapitero ka na sa bigay ng vision ang yan kaya takipang galubag katang Allah ang mapradaki ni mga may prolong galubag kau pa makaprompaan na ayang kapananda iyagan lebek ang kaya kapang galubag katang agama na dinakaduga pakalan na tanggaw kami ka namin ang mga rakat mo di ko pa maalim na doon nakaduga natibag ito na doon na barang tanong pakasok ka hadigugo adon nakaduga pakalan na tanggaw mga adab na imapasad lagi ang kaya agama na huwag nga panarangga ka matang amadal ino ko pumusa sa kaya mga tao ba na itatarangga ang kaya agama o mani sa mga minanabi-nabi babagoy na namialang na post na itugumanan na imang presensya kadi ang di presensya na isari pa daw mga anang ini post na kaya kon na definisyon o din na dakwa yakin nusrat nami ako umako sa puwalas nami abiyang ng tamang alim na doon yung rin ang mabatir natigilan akong buwamig na itaw nakatainig pa na lumitir ang akuan na imaton na diitir at tawa sa rasika Ridaya ko niya wagamay ado mo na iyatong padiyan natin Muhammad guru ang nasari pada mangalan suwata na dua katawa mga alim na miya kaisa na adnamin bayang sa masjid nagiging dakila lamang mata na to ba mga alim namin bayang gila tinagyo mo at na gila aming masudya mo at naging magbang Swiss rapid na mga pasad magbang nagpamusiyat to Jibril na mga pasad tigyan mamusiyat to Jibril naging maging sumalako lamang namata na kung manguruang at yan na mata na yan kaya itabulong pikir din niya mapo Allahu Akbar karena kaya basta mga lakas na kaya kapansailan di nga tatara ko sa mga mamaya na di nga sisiupi
Sugi superstar. Kata ini bau di kamakainang karena uligan mga pinaulo narana. Nare, yang kaya agama misyon apa di penggelbah kata wala ya kapan dia nada dinakadeka. Kau paguntunan nasitan udah depan petapatai. Rasetan udah depan ewa. Sumalakul mau. Uga na sudah orang pankapari berana may nakayali patang ko na daan na naridatu imam adu ilang to na idalel sakit terwakulun sayang misyon apang gerbakan tangan aswagama nanti awagatan wala adalil ya ayyuhalladina amanu dukhulu fisilmi kafah. Kata saudara lelo, tunai mana ngabitar Allah. Hei sakanu ami amarati aya nasulekkeun ku agama satu labus. Tunai mana to labus? Lam. Tanap ni sare dia. Hei sakanu ami amarati aya nanggeun ku agama lamun. Tunai mana lamun? Nautinu dinada di mana ada bapak ada yang bergabung sama neman nasa tomatan lo nagapaka yang mapipikiran lo iya na pagusay niya din nag-iipiyon nagbihira di mga sorga lagi magaga pikir wala di pinakadaga kaling kailiki barat sa pedagan lemong kawang lemong kakana dukawang ka nagapaka yung duga ka ang mapikir lang relax pati ka pagod na ako talaga. Example, empleyado ka o di na empleyado ka na public ka. Na-approve yung superior ka na final. Nagyan kayo agama na dito pa kayo pagpagli. Nais ka na niya believe ka. Ya Allah, dia matubo. Ada ba ka? Bila siya mungkin doon ang araw sa kasama mati siya. Nare, nakadeka, Allah, bijaru kaman narutan narutan na panayaw sumalakul maut, ada naman nakatiru Allah. Kakanaw ba ini mga saradakan? At yang itu kaman nakataw Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tunay man nakapitiru Allah. Pananggila inyo ibakan umamatay adikan mga Muslim. Sama nonton nagpapakai matay ka ng Muslim. Wah. Tiga rin mo mga namaranaw wati-wati Rasulullah nga po sa ikabusuan nagpapakai matay ka ng Muslim. Wah. Ino kapitiruan natin yan nga kapitiruan lang Pananggila inyo ibakan umamatay adikan ng mga Muslim. Ikado, pati yang ulama ini sunabe, isangnya panutul na pikiro yan. Kepakai mana namanya pita na Muslim Mekah, namanya gebina kafir kah? Nabi lihat tadi rumah, kepakai timu nabi yang gebina Muslim kah, namanya pita na kafir kah? Oh ya usul. Tiga kali mana yang rasa buta sana ya dia rasa buta si ko para ya dia naganda kagedam yung ko mga ginawan nyo aso kita nabi kapadagama na anauras na magagedam ka alangi derek kau bibitin na namanggis sa kapkabaya yung kapagama anauras dampak bangin na makapag-abdas ka dahil mo ito na may kababaya kamu urug para kaya adnaw rasa manami irata nabaw tudaga ni aga salah maasahan na ganang bapak ako niya are benar Allah ugain na pamatang kapagkaraya na si madakar isang kutuan na sa sasalim patawian nasang kutuan ka urug mga parataya na ito kagdaman yung sa mga ginawa niya mabagudam iwanan barkadong pakisumpo-sumpo at nauras na tunay di ba?
Taka bersama pa mga posa na di lang natin, yung bubuko niya tayo, ngayon ito wala ka tayo ni. Kaya niya tayo naman na may gabuko din, bubuko niya tayo, kadang mga nabat eh. Nay! Sama na yung mga uripan wala na pikirwakan ron, tangaron na nagpapatapatay, kaswalay bikaron, pananggilay ni may baka na mamatay, di ka naman ng Muslim, kung masuitano, yan kaya kay ni kibarat sa padagan ba kaya kaya terwa koron na mapanadaiyagan ba piterwa ang ginalin na kadto ikatlo piterwa kan naron patapatay ikatlo karayagin arigato imam na upamutula na apyangan igida at tuturugon ka na kailangan at tiurugon agad siya buka ilaman ang apandi ngayon apyan at tiurugon ikut mano pawala kata urun na kaya sobrang nang pikir yan eh. Paman napili ang tuturo na muna agama, yes. Tunay ibarat yung manaryan eh, bay. Na upang mga makaturo ka. Amokin ka ko prosedyos. Akyat makaturo nabi. Natiurugan na nila. Natiurugan na agama. Na umatay karuan ni ka makanaw. Nagapayat ko na sorga. Ito ini kata naman ako mga turo. Tidak ada matulog siya para turugunan eh. Nakatiya mga ulama ini namin no. Sabi pura pagaturugan na mabati ang asok bati ano namin. Bismikallahumma amutu wa ahya. Na mabati ang auto na teorugan na lillah. Na teorugan na si Islam. Na umatay karoon ng paradise. Pangay seberuman marunong ka. Ibu dengan ini memorize. Korek. Kagi yang meranawin apa nggak untuk magberalani tadi itu kay tatago. Bani mun cetarwan na dia nga kakidat isa ako taw sa kapagagaman na dengan pagisi. Kagyo ta pamrangaman yan no. Ay abay-abay na no pamana ibarat na ini ya ko na ibarat ang Ginoo guruang na saripada makalam ini sila na ko saripada. Alin mga pila nga matamat sa oran o sa oran, nagpapakay mamrama ko, kaya makatalo. Apa lang yan? Kasi ingay liya ko kilos. Pagkagidang wala sumagagama. Correct? Nabagaw mo sa ron sa ibarat. Po naman may lesson niya, ito sumasagit na ayaw na niyan, nakawanan, natito magagama. Namaliw na inawan iyo na niyan, naliwang na magagama. Kung man sumasagit, nasandap kepawan niya nun, na malo magagama. Pagudol na lang ang igari na kaugito-gito agama na tatabon yan sa bitika. Sul ka sa masjid na kawanan na ayay paduna. Namaliw ka na diwa nga ae. Nasul ka sa siyar na ipaduna na diwa. Namaliw ka na ipaduna na kawanan. Baliktad. Namerin yung kayo sa ibuwag na yakalakat sa hadas. Sa kanan yung ikiya pa ako mga sa utagili. Punong mong posita na gumawa ng mabukurkugan na. Nakayalakata. Nakayayaya problema sila dito na ayaw idawan. Ito na ayaw idaw na kan ha. Paganero na di Timorais. Kamrakad na iba di Timorais. Di nga Timorais di nga tatagong jaginaw. Kagiyaya kaya kapag naman na dipindi sa kaapugin kalot to ikang duma. Meron ko ng mga muda na dipindi sa kapagbuko. Balay ko nga sa magagama niya, bulbul kaya bukat ka sa agama ini na once a month, once year, na di ka 5 mimili. Kau po na yung promosya, na si Margan na niya gusay na, ginansuino sa niya last week. Na di na ito kasarin sa title. At yung mga moro, natira mo na di yung mata, next, nasatan ka nga mga sabi sa title. At yung bato ang title. Nay, sama na yung mga uri pa pala na nagdamutan ng pitiwa, nataw ka mga turog na mino sa anak yan, tira ko rin gani. Sa diyang kaya gaman na mapanar, karong tanro na pupatapatay, nagdad na kadada, narong tanro nito pa katurog. Mga uri pa wala, sama na nagdamutan ng ikipa pa, nagdamutan ng umitan ng ikapagagawa. Namakaisi ako kung tumapanga. When datoy mo, ano ba bisto ba ina dayo?
Dia kapag isir na kuwan, inshallah nakasunda na permit niya. Salamat ka. Kaya mo exception na so mga aling abuso ng ustad. Pemakitan niyo, may sarang nakas, yang pero no peray kas. Basta mandok, inshallah na final. So si sumagal dyan, lang yan na kayo. Kaya para isir tanong nakapagagaw. Sama besar na sonsi, inopen din na mga masong si amansar. Kami ako yung sundan ng kapagagaw. Kaya para isir si na aloy ka sa kalososon kung mga wadid ko sambayan. Nakanabayo pagmin na si Saripada mga nangawadid ko sambayan na lohor, asar, magrib, aisa, soba. Kaya pagmin ko si inay, bila misimbayan ka sa lohor na adnawadid bro apang ganda ka. Na magaloy ka sa kalo, na makaantok kasi, sa nakapagantor kasi na isyalan na. Tidak puas ya po. Kaya magando, kalawa wajib na magaloy ka. Kaya kung nga, di ka isip na yan, na di nga kami wajib. Kaya buka kanan, Allahu Akbar. Pero orang na ino pa mga sikwat pa nga rin na ganap sa mga dasar, piya kaya ya. Di piya kaya ya, niyantok ka na, dama to, nagpabisto di ka natausumbay. Naray pemikiran ibo, inshallah, nasumpatan watutuloy. At na multa ka sa Lanao del Sur sa kaya Ramadan na inibugay na question na inibugay na question na miyan sarsilan na biyang kotoy na lo yung nawagib ko samba yung guruang nasari pada makalam na ded na bon yang antok na kay kotero sa ton na superstar o kapagagama o kapagpili o naskanya ni Tito Management sa tamurta na miyanto naribat na pa naibat sa kapuruan lang kami yan dingan yan akailangan nakatokawan yan diya ka nag-iikong pinariguruan na Dato Imam away pa man asugin ba yan sa masjita na dapat na paggantan rin na isauras ay barak na sumangad diyo mo na naman magpupulag after Maghrib, nabugatan rin sa oras, kaya once a week, na ipag-saitan na kailan na yan, kaya suwadi ko sambayan. Kaya nagamay pagaloya ka, upang makamibagak kayo na pilyo. So sambayan ka, kaadan procedures, pagagalo ka na kang itibayan ko. Na, pero mana ko, bada magasar, asna. Sama dasar nasa saya yang mansari kalawa pagaluin ka kung mga wadid ko sambayan. Bida yang niyo guru wad pisimilar ako na piangin sa nanguwi mo. Tiyan na ino si Dato Imam na tabi sa imam ay kasi masakay si imam mo. Na ino kasong kita ni Romo dahil makatuda kami na tinatiyagod ng masawi daral na. Gaya to, na ipatawala kami at pero yan ipatawala ba natin yung marga di ka na memorize. Na continue na ino kataman sa kuan inshallah makapasada ko nas atang buo na sumpatan buwan. Ale. Pikiro ba ya kapag mo ka ko agama na nakadagan na pagdalo mo tanaw na langon dek na ibagaw o pamakatina ni benar na dama sa uga di magaga bigami ako sa chance bigami nga sa pag-asa kagagaya ka pagdalo mo ka ko agama na langon na dek na ibagaw no pamana na bimiron na pagdalo kapag kaya pamana balik sukyang idalo mo kami kauntik sukyang idalo mo kami agama na pero manang sigari o katawi meron na tabi sa mga ulama ayan na uwaigan kapitiru wala asunod ka ng huwag malamon galabakan yung suraga malamon nakiyagunta mo niyan sa pag-asa nari sa kanya mga uripan wala na pitiruagan uwaidong kapitiru wala ang galabakan yung ulang ang suraga na piyaka kepantang
kepantan wallah sasamu sangat keguguran. Siapa dia? Kagi namanya kayak penting untuk walang, naik mantuk mana naik pikir walang na sangat keguguran. Nah dari lalu kayak apa dia? Kata yang mga ulama ini, sokapan dalbakatan ako agama na isa adalin lakap panadiyan na tiyawagutan ko Allah. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Tunay na nakapikir wala na naman may tiyawagin ang sumiyang maratiya. Hey! Sakano sabi dua kali. Nah panangan gila ini wibawa no mamatay adikan no mga Muslim kapiruan ng Allah. Upama ng gugudan na sa ito kaya ba niya ko sa kapser tabi sa mga guru na nagyaman ka na nabiyan niya tango na dali nagyan na niya ilutino ka ng Allah kung kapang gano'n ba katanong ko agama na ayagan yang gelbukau nopiang bebantukan ko para tiaya na pinggel bakiran suagaman na kialipat taniran suka mapianiran. Melena kaya paman na kaya pangamakin diyan sa tarutok. Tunay mana niya? Kialipat taniran sukakan na kialipat taniran suka pakatulog ka ayat ti adilan na agama. Na upama kapag panadan ini pipiliran sa kaya gelbukairan ko agama. Tiap kali ini nasa utama teruan lang muna. O gakit na paguntolan na piyaka kepantan o Allah asabo sa kegagatan o. Nagkinuling kayo. Kami ko nabakan magumi abaya-abaya. At tiga alay muginan ni teruan ka asabo sa kegagawon na kaya kepantan. Na diyan si putulan na kaungimu ipag sa orang namanya abaya-abaya ka. Kau sekali pagi sini paling di kegegah. Semuanya mah dia gegah. Puasa mah di kegegah. Sedekah mah di kegegah. Paling di kegegah. Orang kaya kati sama nya lagi cuma bibis tempat pinang kan. Ale, sama untuk bersama nafsi di budaya na kaya pitero ka asa diyan ka kagegah karon na tahu ini wajah kaya yang mana na usahanya lo. Apa lagi membuat miteman tangan ading ka kegegah napoy ra mo to miteman ading ka kegegah tigalen lagi do baganda kami ngamu mano ko na to na bab suruh isa suruh masama papaman na miteman ading kegegah oy ako na idalili ang bus nakakit man ang mga ulama ini kapamana penabiyang ko sila kay mato na mga dalam yang apasan labo sa social media. Gira dia audition dia, gira dia terus sa tama watak ng mga limat tina na gudo, may mga pangalipuruman. Tina albino to, tina lagi luribat so kaya mga diyon nami. Tina na magperwa, tina na dua tayo pupuro tali mata na di ka pa kay gabida ako. Dito lang ka nagiway no? Niya tayo sumiya tayo nunggu itan mga bangong siya tama na buati anong Quran na niyakat na ale baka ari mga ulama. Ay dapat eh. Sama na to dia na mga pugan na kami purungan. Mga kasadagan na to. Kaya dia na kapaniminaw, nakatiada to imama ya selama ari mga buruang na. Nakikiki dia niro na ila seminarya na dia bisa keperangan yang are tama siya ta. Aku berguna madang la apa. Kurang kira manusia? Manusia jadi bagi dua. Allahumma ghfir lana dzunubana. Itu kurang kali. Mau namanya manusia cik macam itu na digepakai. Kayak mapiana kikina sadaka. Namanya so mga tao na mo mindu na sabada na ipopo. Lagi sabada na ibobo. Ada menanya panuturi dari di luar na saripada mindu ako nalala ko banya na liman. Makanya hari ini ada kau ni buang lo. Ni aku ni sesuatu tu nak tinggal sok miskin nama apa pun dah lupa. Kaya lalu lagi tu di sana ke perangkap na. Sama dia biasa aku mengasih
seminarya. Ay mambo kaya kaya ni oro nama ngapagari mga babayangan na totoro sa karudundusaan dengan ketagaman. Nabi yang kesat pinuman alayang itidaw-daw. Korea so totoro sa yun na daw mga ulama iwan. Kaya rin, naging serviso ulama ko yung naging sa mga ulama. Nare, siya po diba yan? May panarang nalayan, kaya di udipis ko, namanya batiaro, na naman, di ka mga magatapya. Sandat sumano na lakad yung narumah. Midua to na iba, migawi siya kayo to na dila pagatakya. Kan mabuha kita biya. Nasi mamu siya kayo to di pagawi na dila pagatakya, kan mabuha kita biya, na dila yung mga benar. Huwag na palit na ng benar. Kami mabuhay matunang saripada nakpit ya, bida kami sa kapit, di kami taman nga, mapipiangan ko sana, di kami yung mga pagbinom. Ini yung katawan na perisir sa kumari dato imam, nerisir sa kumang nang dubaan sa Islam, nang dubaan na maroropaan sa Islam. Para kaya niyo Prilaya ko yung wagi-surisi sana. Dubaan sa jihad, dubaan na jihad, maroropaan sa jihad, dubaan sa mga ulama, nang dubaan na lalagyan na ulama, na inaman ko na ilayo, kaginan ni mga ulama. Sa kanay gira dia ni pamimikiran na berkadain na grabe. Sa kiyarawiran ari saripada bumubugi Abi Muhammad saraggali. Abitiran mo na ulama na hindi ko pa to. Dengan mga tao. Nay, sumumpa tatawal bigero ka sa diyang kakatugudo. Diganot ko ano, wakati alalayon na tulungan ko oras sa amin. Uwid na, mimikere kami kisaripada na daw niyang gisauras. 30 minutes, 40 minutes, 1 hour, or 3 hours. Pero saan ka magagawin? Oy, kahit basta di ako di mamusiat, namin din na matulong oras. Peter lang sa kata siya, magod na namalaw na. Matawa ko butil ba? Kaya yang apa mengenai sa doon na agama na wallahi tadi, kaya siya sa napakabulan. Correct kaya? Kailan yung hindi umat, lang nakiaso mo na masjid, di whole Philippines, na ad na bulletin board na especially di umat apakalalalaman. Na minus na tatamu doon na lasto si media. Kaya mana ito na ale, ubang kasi ipo mo siya na lasto si media ng tuka. Correct? Napang siya klaro man, napangalpasan ka sa lasto si media. O mga 30 minutes, 35, napiaso di palagutan namin dito. Naligang 40 minutes yan, nalam na masing nalilit. Naso di palagutan, nalimagin siya na limamin damit nga. Naituturo yan sa oras. At na nila kay asay na lang, nariwag ni mga daw, waray mga ulama, na ay video meron na sa mga masjid na rilibu-rilibu. Na ad na padami, kapang siya yan, naalaw na, nawipagalaw na, naging magutod. Ngayon, ibuturo na ang tayo na siya alaw na. Wallahi! Hindi ni kayo kaya na, siya alaw na. Huwag nagira ka kuri siya nga dan dorasay. Ay, doon pa talaga. Namiyang kasama na doon nagagawa kung araw na sa kamuga. Napiataman ng mapika. Nay! Sama na ito mga ulit ng araw na ito na dali sa napitero ka piya na ito pantalwala. Nakatiya mga ulamay niyo. Pitero Allah. Katirman Allah, terimaan niya, karakan niyo suwalla sa diyang kakagagan niyo ron. Galubakan niyo suwagama sa kakagagan niyo ron. Ay agugudan yan, basta niyo kagagan, niyo paggalubakan. O ano to? Natakimtan, mitirman mo sa nabi, Ida amartokum di amrin fakto minho, mastata Igirati ko nabi ay may suwa ka na sa suwa nang naggawa ka niyo sa diyan ka akatulugan niyo ro. Diyan ay ayat nabiya tiyaran. Nabiya tiyaran sa tafsir na inok sa ini turun wallah katakrifan lil mu'minin. Kami so kaya ilay wallah, kaya ganda mawallah sa miya gagama sunang ataw na inipipin nilanon, kaya lipatan nilang supakan, na kaya lipatan nilang sumapakatolo, na biya ito pang silang wallah. Narinig niya rin ito, sa diyan ka at tulugatan.
Wah nak lagi bawa nak buat enam rana wadi mana nabi. Tiga lima dua mana itu? Anda mana itu? Ali barang kawalla abas tak puasa. Ngau sakit ka amagdam ka ading ka keluga seperti gerna buka. Nah itu kau pirai dia buka ada kau nama buka atau nabaya dinika. Nah kita nama mudi mana nabi kami yang maaf puasa namanya sakit tabemudi pangakebina buka. Ya orang yang kaya agama na. Kan mau buat itu nak belum ada tipu. Kayak mau mengapian atau gawin nak beli di sisi. Itu kan ya tapi yang agama bawah lah nabi di mamudi mah belum ada tipu. Orang kaya ibaratnya. Sopak na ihan ini mana riap yang dia buat tanon nasok kagagaw nakagaganya natamo nakagaganya mana bubur. Tapi sama ulang ini. Ubah kaki punai hadiah ubah kamu sila. Dia kapan dulu tadi nggak bubur yang apa mana pekarbunan yang tudor. Nah dia mikir lah nanti udah nggak tudor. Kadang kita belum tahu nabu apa kata. Nabu apa ini siksa. Namanya kau mana yang dua bayar dia tadi itu benar. Begitu kaplay haji, kayak mana kaplay haji na pelinte kita na dum pernah pakai kemana ini kan? Dum berani juga kau pakai dia. Kapan mani pelinte kita kan? Nabi ini pakai kemana ini? Ini kau makana kade. Kata boleh tak dibisiskan. How many sacks? 3 sacks. Tapi di orang mana dah mawa sini orang. Ya berbudi kan. Nah, sama notoma uri penwala namanya karaya sabu sak kelegatan orang sebegitu mana betul-betul lah. Mia kaisa namanya kau masa kata mama kau nabi. Tapi pikir yang lawan pakai sianya. Ya Rasulullah, kesakit aku. Anda mana ini kapakap sembayang? Ini mana isi nasambayang? Nah ini sembahyang, nasambayang ke atau meeting gitu. Nauding kagagaga na oon toge. Nauding kagagaga na gaga. Lamang ang isip na samboy. Besok kaya di dunia ni Rasulullah semboyan ako nagkasakit ako na jadi mereka paap semboyan baik di semboy gunung Nabi nakpain juga kapiaro kami atay kasamboyan nande kasamboyan ka atomitin deke nauding kagagaga na oon toge nauding kagagaga na gaga na ini sumpat akan menaridan to imam nauding kagagaga na gaga na digab semboyan kami juga korek. Kabarnya nani isok pada tingkat kegagalan ni igaga nak kembali ka o baru ka magaga. Ganyan ang sampatan na uli ka sa mga ulama ini. Nare samanan na ako masulitan mo. Balotang mo kilakis na ginawatan sa mga pagagama. Paganero ni Mister atau mga tulong. Wenda kita mah na kadang na sindi panangaruga sa Facebook ya. Nah parang mga tao na may ulang sa mirong yan. Harun teoro. Eh dapat ya boleh? Sama sa teoro dari makros. Boleh kok? Di boleh natak sekali nakros. Nababilog. Gadi siya kuha manu. Kaya uli ka nabuha natak sekali nakabilog. Uli na siya nagiro. Ay da cross. Pero nabainaw na pitero. Nabawa ko di kalabang pitero yung marata nga nakapisbo. Ayos ko lang na Facebook na nagido basok. Tanging nga sa pakaprag kaharap. Natanging nga sa mineral water na may mga wow. Nalaging mo Facebook. High-tech so kapakasordo. Kaad na Facebook yung Ustad Muhammad. Aabangin nga sa mga pipi advice. Mamabati ka na so nga. Nabalaman mabodi nga di pamisibok na lang nakapamalik. Ameri nga dali mamalik siya ito na musir. Namanya balik pelatan. Isa ko pa ganyan mi bagus ko bin. Dito namanya kaya lang naroon namas kaya naupar. Nabumabusir niya ito natin pilih na betul namanya betul apa? Allah, kaya matugurwa na peri siya sana na cero rasa benar rasa kay muda. Nari benar na cero rasa riba rasa kay tiga. Hah? Mata mo grabe mata masaso piya ka nasakay marata na parata-rata lang nasakay dadagi din na mapiya
Nama umatnya kasungan ari sungabiri mga ulama na pitero yanay. Tonade niya suayo. Amay kaya kaile niya kumapian na marata. Na tonade niya suayo. Amay kaya kaile niya kumarata na mapia. Masungkri na iman tonade na nisisika. Nari, ya kala ya, pakoriang kurunay, ramutang abasa buruan niya si Sultan na maliawaw sa kanay. Siya niya sa Salik Sultan. Mga tangalat, ayang pangatong dugutan ron na pakaisip. Inutan mo di makapagagamo. Sumag na mo, naimita ka ba sa question, abupulan sarang tanong o baro kasama. Inutan mo di makapagagamo. Perisir sana na ino kano di makapagagama kami at taman tanong ko orari gudunya. Ori kaya? Kami at taman kapulan. Arya at teologo na dunia. Nami akan awak man na dunia. Na den na awida akan kakuagama isyong buo kababa. Benda ako ito. Makapas ka sa lip passer, naligat ka, congratulations. Ah, grabe. Magag ka sa sambayang na, pero ano ka, inuwalit siya mo yan. Nalay di ba kagkara lang ito yan? Nay! Ino tanaw di makapagagama kasi mangkur ka kanon natiyaban tanaw barang karot pailinay kamatalim pangaludunia. Asaduran tanilalabu, amagang kapayungan, akapiyak ko pa kubimibad. Apakot pa kabilay. Mata sa to, buwang lang mga madu. Kaya kabagoyan na adun niya kulwaton habera. Ito rin yung nabiya. Soon sa dunya namamis na gumapeparas. Ngayon ano mo yung buto-buto ni? Kasi ayaw to namay na yung kanak, tumatang-tang aling kapagkailay sumatay magpumugurok nag-iararbian na kurba sa idin na kalbong niya. Bunda mo ba? Tigali may numakon to. Ito na ipuro guys. Rami ka kung inipatay na dapat makatura. Nasi ayaw to na ipataka power mode. Rami ka kung inipatay na dapat mangambalay. Nasi ayaw to na ipataka times. Nasaan nalagig no soso. Rabi ka uminipatay, nada ako din mapatsada, mga di pa magagaw, sada naman yung nawagol, nakagin na ni madam. Aray ba na? Hey! Pagbita, kitibasaw na mga bagwa, pagbita, ito na yung tanong, pagbita, sopo-so yan. Natulap sa utara po ito yan. Lep ko ba siya na? Dumi. Ari, minuwag ka na, tingnan na nga, yung pili mapuro, mga sora, betul, rami ka uminipot, tayo na daw ng mga tura. Rami ka uminipot, tayo na daw ng mga balay. Rami ka uminipot, tayo na daw ng mapatsaka di pa magagawin sa dalmayngan. Narami kumang bumiyatay, napiaso kalendar yan na dali ang dalmilangan. Hijrah kalendar. Ito na yung hijrah kalendar. Muharram, Safar, Rabi'ul Awal. Kaya nasisiro, hindi ba nitiro? When nga perisetan na January, February, March, andun magkakago sa Valentine's Day, Christmas, Palinin Master. May kaagama, I don't know. Di na namin naman. Ginaba pa ako kitang sa kasandagan na tangtang mga bayi, mga dato, aray mga ulama, kaya ang tayo puro kaya na, rami ka uminipatay na daw mga truck na, gimana mga truck na perisetan lang na simply. Napiakasandagan na isilang lang ano, ubakap truck, naukit ka ko, bitlan ridge, aray naman lang mo. Kapag ito katigam ka, no, step by step. Nabugamos ka ron, ubakap truck, nasa kalutang mo. Ubaya kuluga kapag ganay mo, nasa timanatay ako. Saan nasa timanatay? Na pero man naman na dua tayo, pakadua, talo, pa. Kapag rutat, nasa kanya kuluga, mulai kuluga man na break pad. Uli na sa manubilan yan, uli na serbat, sa kanya mo ba, na may amasak, nasi muda nga niya atra. Mata mo uli sila. Kaya di ka karnay man
to, mapilay kung isa po na minus na papyaniman mo kami, yun naman ito. Na stick by stick niya, walang mapiyang. Nasa berat mabitan na resesi na. Kaya dulu man, nasansis na, para magod na rin. Now, di ka di pa magod, kami ang ako sa sansis, ito mga pagin, nang buwan matatayra kayo. Alin na ba natin? Sumabusukan ba rin ang simple yan, ha? Alin na naman eh, kasan naman niya tanong. Ubakat manipakan mo tanga, kasan na po, masakala mo, napakasa ka pa ganin, nasa tudugang mo. Kaya tudugang naputaw, napangasahan naputaw. Paganin. Kasi nga po yung tatago, nasakilian na walay niya, wala yun. Kaya ito po mato ng mga pamumutak, kanilang magilo ang mga bulan. Nay! Mihatawa na taway ako dunia! Kaya karinaw na piyagubangan na tangan sa nisyo ba yan ataw na dataw sa masjid! Korek nyo? Tiyo-tiyo rin. Karena masih kita tumakaya di dalam nawata, naik-naik bangun nawata, nada walang nawata. Rilew ni Resto ay. Allahu Akbar. Ang nagyasya ba yung lang namas kita dia katong nakaunutong dato yung mamamuruan na yun. Kaya mga meron na bayang boy-boy ang asadogan ng mga tore. Doon na mga nauna to. Nagsiya ni magpangmuruan na sa ripad. Nadi sila kisya di ba? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naguminang mo siya na Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaya mga pasasira na tira na orang boleh na malasi atau sa kami yang kadang-kadang wala. Tidak disilang susah boy. Hei, orang penualan yang bertanggung dunia. Kami yang tamang masa di dunia kaburan masa kaburan panggal. Kami mana berang penagakmu kenapa? Dengan metode nang kaburan kaburan penagak dunia nak ikut magalimang kan ani arah kan lagi arah Mekah. Ale mande mana yang kena nyataika. Nyataika ada bijo nang arado. Nasok yang batain kana biya kapangaling ka kapakawimbon. Naya dos kana dia larbuka. Nau ka makapkisi na pangburao. Kawawan naman. Dadi namanya sakmon. Dino. Naya palosok power mode. Montero. So alain nga api susun. So budawan nga atama sa siko. So kan suwete ima ka. So kan subulawan ka, so tak screen ka, nabuhin dadang ka matay, nangyaway na niya. Parang niya, kang mabagrisay ka. Nah, hey, babay kulay, pagari kulay, sigurado huwag panalangan tanong karilabun diri lamig pesada maranda. Naya huwag ipapel tanong na simba ko kiyang ganabakat tanong huwag malangon. Kakanabaya ipapel tanong na tamok. Ha? Kenapa ya kita pentanor na digre, iba mau mataro na pagisi nga marja. Pero terakka. Sa timang, anar sa first floor. Nisi masya gitu. Ito namang birakon. Roll up. Anar sa second floor. Sama mo kanay rakon so degree accounting, engineering. Niya ko lang anar sa third floor. Wallahi di mo na ba ng papel. Toto sini manan, di ka naman kasakti ka agama ini. Ani matunog si papapayro na simba, amal, na ayada alagidyan na amal, ayada alagidyan na simba na sambaya, kaso sambaya, nagyan igun si surga. Girawat mana, pamanabong si surga. Atau nagsimati ka surga lah. Tidak fungsi kah? Tiga hari beratung dia matang. Anak gini nih koya baik dia matang. Ubi na perisir sana mana dia matang. Nah kepayangnya berbudua ya buat makan uangan orang fungsi. Nah daunnya, nah buat tak terpenuhi. Kotoran tangannya fungsi kan, makan fungsi. Nasi subang amat tak? Cara dia matang. Nah, mangan koto pawa dari ale matona. Kain no bawa tinggi kerbo. Ang ban yang masuk. Tiba mana mana apa? Tekan apa ni sana? Mister, obat misi suka hukum na. Bawa yo ni sarong. Mana amak bo. Ino ni mo tero kami akan gurun.
tinggi ni kapal karena simpel. Tiga pedina yang ngapir, waktu itu tuh nak warna dia waktu itu ini kan. Bagus orang yang membersih tipik. Wallah biar turut dalam yang pasal, kalau dia yang panaksan. Bapak malah tuh saya kasih tipik. Ibu tuh dia mau bagaimana? Biar bilang pinter. Nah, dia kisah di musuh binatang mo, digere, kada to, gira mana ya? Banyak naik sudah kalau nak dia buang muka, kalau menusa, ni abu. Begini buat mengirim kana, begini potis kayak macam tadi orang kepar. Tapi kalau kaya orang lagi anak mak. Di semua kami dari hari guru Nasari pada hari betul imam naik sakit ni rompano ni aling diaman. Kau kaya buat ni yang nak kata dia nasok tahu orang yang nak pegelung kau kamu buat anu paling kilar mak ini. Pagubay mo na makotis ka, hindi na gamerong kayo niya piyaku paku. Iwan na ba kayan? Ala yang gelap subay di sundur na katay doay. Lain ito na dahil mo na Bilal Ibnu Rabah. May tamamama. Miya kapito mapesa. Tapos kanya nakapasi. Dapat matay na miya nagulong sudah-sudah kiyang kusog. Kenapa niya nagulong nanlong manusa? Malah kaikiray, api ko'y mudayapan. Kagirya mo yung ipitarwa kaya katay di man ito niya pirate. Mata na yari. Kaya nga miya puro-puro at 3 inches sa mirong nga nakarinig ang harit 2 inches. Kaya na ba yung ipitarwa na namin kutis mamumisubra na niya ninipatay. Mata na yan, wala niya rin mo yung ipitarwa. Mata na yan. Before 6, hari guru ano, kaya patay na. Kaya ini sobra ang motoan niya hindi ka mamatay na. Injection sa barang-barang na ba niya na patay na. Baso ikuti sa kakasi. Kaya niya pang doon sa kakasi. Ano ba ko kakasi? Ano ba nakatawa mo? Baso kakasi. Kaya ikuti sa abdas. Iya kuha ka mapia. Ikuha ni makati mga pamangunab ko 5 times a day na ba kayo di kumundok ka. Kaya niya kung mga nagano'n ni Magato, ikataw niya namin tinggal di mamangunab. Nakabastak namin tinggal di magabdas, nasa kayo di peruluba. Imam, kira mo mga Diyo, magkuluri ako. Niyap suma na sa mga magabdas yan. Bayab suma na imam, sa mga pangangatok, napakunot ang masin. Nay! Hey, uripan wala na, lagi dosa pa yan ay sundo ko sorda. O man ay sarap tanong, nasama na yan, na perlan ako, dapat na marunong ba ako milatis. Ang nabasa o mga pamakot ng pakotan, kapalapang kamarina. Ba may kasilyan, bukang kapasirukan, da parwarin barada asarot tayo. Ba may kamakaw masison niya ma. Amat pagurasi ison niya ma, aso tigiran sa English, unreadable. Naupang makasatan lulog na walang atrasan. Naupang makasabranaw, nabigtamit pendiri, ungiri na rin kiranunta. Kamaalang sok pagawang parang tawanugan din, na makapunanan. Walang nakaguro kang kaswala na teman solo ka, na maguro ka nagarong, na teman yan na mabudagya matang ka na din, nakipantag amay kamakong masisunya. Iman pa nga panakot ka. Iulungan ko oras sa nai, nagkakalang malakay kami mga sa isa. Ariyo, naubawa di keterangan iman to, namapita. Naubawa di keterangan imapita, na isa doon. Naubawa di keterangan nila sa doon, namay kaputay ka. Naubawa wala keterangan. Gue nadigan nyo to kenewa, ariyo. Iman to nakuan. Ipangusiatan mo mga ginawatan. Niyawa pa ito pagoritan mo yan, ana oras na sa din doon. Adna oras na sa kain pa natin. Kapag ito nga kukubur. Mawita ka kukubur, nanditingal yan ngayon. Nagkembutan mo na ngayon. Napagasasang niya ng matira ni Mama Lutonga. Tugas ka niya rin siya, may panang niya ang buwan. Matang wala reminder, nakatanak na ini. Wala sa tanong wala sa madaglamat yan. Nainok kabat tanong di petelan, itanong di makatutuna. Pero mana mo budi, so kapag ako sa nalagyan kaya saring pada makalang area. Kaya iba mana, kapag kiro pangurong, nalagi-gabin yung mulong sa inama. Sa di midi gabin na way, nakatiangin yung manong napagarian na eh. So kaya nalagong na wala, at ito ako yung bus. Kamiyan juga, wait naman na marang ito kualas, nasa aming driver. Katawaro na, pagilay na wala, inagay mo ito na ako na bago ko pira ito. Sa dudu ba wala na?
Anak hati yang katutunan tanong barasan tanong Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.